Post-holiday blues, ramdam ng maraming Pangasinense. Tips para po sa pagbabalik sa routine, ibinahagi po ng otoridad. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Marami sa mga Pangasinense ang nakararanas ng pagod at kawalan ng gana sa trabaho o pag-aaral kahit kakasimula pa lamang ng linggo matapos ang bakasyon. Ayon sa mga wellness advocates, normal ang ganitong pakiramdam na tinatawag na post-holiday blues at may mga simpleng paraan upang ito ay maibsana. Isa sa mga pangunahing payo ay ang dahan-dahang pagbabalik sa pang-araw-araw na rutina. Inirerekomenda rin ang pagpaplano ng malilit na bagay na aabangan tulad ng panonood ng pelikula, pagkain ng paboritong ulam o pakikipagbanding sa pamilya at mga kaibigan upang magkaroon ng positibong motibasyon sa bawat araw. Mahalaga rin umano ang sapat at maayos na tulog at hinihikayat din ang publiko na igalaw ang katawan sa pamamagitan ng simpleng ehersisyo gaya ng paglalakad, stretching o pagsasayaw sa bahay na napatunayang epektibo sa pagpapabuti ng mood at sigla. Ayon sa Department of Health, halos 1,000 Pilipino ang tumatawag sa mental health hotline noong holiday season. Dagdag pa rito, maaring ang pagtaas ng mga tawag ay sumasalamin sa matinding stress at personal na hamon na karaniwang nararanasan ng ilan tuwing Kapaskuhan at Bagong Taon. Hinimok ng ahensya ang publiko na maging mapagmatsyag sa kalusugang pangkaisipan at huwag mag-autubiling humingi ng profesional na tulong. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.